London. Oh my God! Wow! London Bridge. Good morning mga kalakwatsero and welcome sa ating channel. Ako nga pala ang Bisayang Lakwatsero, BB Motovlog, and welcome sa ating panibagong video. So ngayon nga pala may rides kami ng aming club, no? So we are going to western part of Pangasinan. So pupuntahan namin yung pinakadulo, I think Bolinao, no? So dito kami ngayon sa sa may Bane, no? Sa may Petron, kasi may kasamahan kami nagpupupo. So tawag ng kalikasan ng tawag doon. So emergency kumbaga. So ayan, palis na kami. Kita nyo naman yung haba niyan, di ba? So maganda talaga mag rides pag holiday, no? Or Sunday, lalo na kung marami kayo. Talagang sana all. So yun, maganda mag rides pag marami kayo. Kaso ang kawawa, yung mga marshal katulad ko, marshal sa club, kailangan namin siguraduhin yung safety, no, ng mga kasama namin, and masiguro namin na smooth yung takbo namin. So ayun yung trabaho ng marshal. So far kami ngayon is 6 kaming marshal nag-guide sa mga kasama namin. So ngayon nandito kami sa Bane, Pangasinan. So on the way kami ngayon sa Bolinao. So update ko na lang kayo mamaya pag ando na tayo. Let's go! Ganda. Ito yung malalaki ng Pangasinan. Oh. Ganda rin pala ng mga daan dito. Kung kaya taga Pangasinan, gusto niyo ma-experience yung Marilaki, pero hindi kayo makapunta, punta na lang kayo dito. May Marilaki kami dito.
End of banking na. Aporte na pala, nagtaas lang, hingin lang. Oh, pangligo, oo. Bili na kayo. Depende yung mga ganito. Depende daw sa ano. 80. 100 isa! Oh, top stock! Top stock eh! Ayan! Pangligo natin, pangligo. Oo, pangligo lang. Kasi wala dalang damit. Ba? Short. Ay, walang short? Yun lang, tatlong peraso na natin. Wala, sir, mga t-shirt na to, sir. T-shirt. Diba, pagod na. Mayroon pang bayad doon sa ano. Ha? Hindi po. Ito, magagamit nyo na rin po sa Buong pan na. tourist spot Pwede dito na sa Bolinao, namin. Amiga Bicol. Kasi sa ibang ano din sir, tulad ng Patar Beach sa Lighthouse. Kaya nagbabantay din doon, yung resibo na bibigyan namin sa iyo. Papakita lang namin. Ganyan lang. Magkano nga yun, sir? Iyakin namin. 40 pesos. Pag gawin nyo na, siyempre pagsamahin na lang. Oo. Sige. Isang Isa na resibo lang na. para dyan. Okay, sige. 41 lahat. So si JC, ano na. Oh, pilap na ka dun. Hindi diskarte si Jason, kaya nagawa, may malagawa ko yung dyan. Punta tayo ng lighthouse, may tayo ng bayan. Kasi pupunta daw ng lighthouse, buhay kanina. Oh, lahat kasi ng tourist spot dito sa Bolinao may minimal din. Pero bayad. Bali yung nasa bayan bibigyan namin. Pero sa falls talaga may cottage pa din. Meron din. Kompleto po sila. Mura lang po yung pupunta dito. So, ayun. Natapos din ang mahabang listahan, no? So, papunta na kami. Meron talaga daanan dito pero sulit naman pagdating mo doon. Ayun na, si Rough Road ulit. Ito, malapit na kami. Kunting kembot na lang. Pero bago kami makadating doon sa ginhawa, isdadaan muna kami sa Rough Road. Kabok. Oh. Bro, kawawa talaga yung mga naka-lowered na MC pag dito napapadpad. Talagang natatagtag. So ayan, dito na lang kami sa Bolinao Spring. Di kami makapunta doon sa taas kasi paakyat. Tapos may kasama kami na super lowered, naka-stance, so hindi niya kakayanin ng motor niya. So dito kami. Salamat at nakarating din sa wakas. Yeah. Thank you, Lord. Up.
So dito kami ngayon sa Spring 2 sa Bolinao. So yan, ang ganda. So ayun nga sabi ko, kung kailan wala kang dalang damit, tsaka ka naman maliligo. So ayan, nakahiram ako ng short, so maliligo tayo. At ayan na nga, nakabihis na. So maliligo na ako. Woohoo! Ligo, hindi na, ligo na. Tara, let's go. Wow. Ito yung Bolinao Spring 2. Tignan nyo naman yung tubig, guys. Ay, bawal pala dyan, may lumot. Oh, let's go! What we do here is go back, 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 back.